200 tong asuhos. 200. So 200 pesos po yung asuhos, sariwa po. Higaan, sige, hindi natakbo. Ay, manawa. Tapos hasa-hasa 280 ang per kilo. Ay, karon niya sila. Oy! Boss, Boss! shoutout sa'yo! Wala ang gapa ko pusit. Wala talaga mahal. 280 kilo ng hipon. Wala ka ibang isda na hindi bangot tsaka tilapia lang, no? Mapakew eh. Hindi ako nakabalik tayo nung nakaraan. Ito hipon ko. Yung hipon ganda, no? 280. 280. Ilan te? So, magkano to? Tumpok? Tandaan lang yan. 100 pesos po, tumpukan. Eto, 50 pesos po, no? Oo. Yan, 50 pesos po yan. Tumpukan po yan. Dami na yan. Ayan, oh. Yan. 50 pesos lang po ang tumpukan. Lang kami, oh. Boss Lando. Dalawing ba na mo? Yan, 40 pesos po yan, yung isdang bikaw. 40 pesos lang po, mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. So dito po, 140 pesos po, pangdaing po. Ipon, 280 ang per kilo. Ilan mo lang. Oh, ito naman, oh. Baka na tilapia. Talaba. Yan na lang din natira. Gete, thank you. Kaya mo parang sa camera. Alright, so isang magandang umaga po at nandito po tayo sa Malabon Fish Market upang mag-update na mga presyon po ng kanilang mga paninda. Idol, wala ka ng talaba, puro taong na ngayon. Oo pa lang. Pusi. Tayo, magkano ngayon ang mo, tawilis? Kawilis. Oo. 150? 120. 120 po ang per kilo. Murang-mura na po yan. Tapos may alamang din po. Alamang 60. Ayun, 60 po ang per kilo, no? Salamat po, tay. Ito, may mga galunggong din po, no? 100 po ang per plato. Kalate. Magkano ito 100 Mars? Hello. Ayan, 200 po, oh, isdang kabayat. Galunggong kabayat. Sariwa. Tapos ipon po, 340, oh. Lalaki, jumbo size. Ito may sariwa, oh. Yan protein. No protein. Gano'n dito.
200 tong asuhos. So 200 pesos po yung asuhos, sariwa po. Saan? Sa gilid, tinatakbo. Oo. Ay, Tapos hasa-hasa 280 Bing! ang per kilo. Dito! Ay, karoon niya sila eh. Sandali lang yan. Oy! Boss, yan! Boss, Shoutout sa'yo! wala kang gapa ko pusit. Wala talaga, mahal. 280 kilo ng hipon. Wala ka ibang isda na hindi bangot tsaka tilapia lang, no? Tingnan mo, Diwag. Mapakew eh. Hindi ako nakabalik tayo nung nakaraan. Ito hipon ko. Yung hipon ganda, no? 280. 280. Ilan, te? So, magkano to, tumpok? Tandaan lang yan. 100 pesos po, tumpukan. Ang napakadalang na ano. Tilapia talaga ako yun. 100. 280 na, pre. 300. Ikot muna ako, ah. Sige, balikan na lang. Baka Ilan, te? 200 pesos asuhos. Pero ito yung pusit. Kalawang. Hello, Nay. Kamusta po? Sumayaw ka daw. Hello, mga Si Nanay kahit gabi napakasipag niya. Nakita ko siya eh. Walang malalaking isda. Wasalan. Nagbago na siya. Tipon na. Tipon dagat, no? Hipon dagat. 250 ang per kilo, no? 280 lang dito. Tipon dagat. Ito kaya. Isang dilat, 100 pesos ang per tumpukan. Bukan. Tumpukan natin, tumpukan. Thank you. Tatawag ko na kay Alan. Boss Alan. Yan po yung gala, nani. 5. Ilang? $270. Pasok ako, hindi ako makabitbit. Next time na lang. Nimbis pa?
Malaki, no? Oo. Kano kilo dyan? Panggata. Kano kilo? 120 lang. Hmm. Panggata lang, panggata. Thank you. Tandaan dyan sa ano? Tawilis? $100 yan, boss, to. Subukan, no? Ayun, 50. Ito, 50. Thank you. So, dito, dagsa pa rin po ang tumpukan, no? Yan po, 50 pesos. Tumpukan na po yan. Ayan po, mga nakikita nyo po dito, puro tumpukan po. Mga idol, mga idol! 100 pesos yan, no? Shop! Idol, 100, no? 100 pesos lang! Yan, mga tumpukan po dito. Ito po, mga halagang 50 pesos po, no? Mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Malabong Shoutout garden! sa'yo, idol. Okay. Nakikita ka na. Nakikita ka na, artista ka na! Manood yun sa balita. Nanay, magkano dito, Nay? 100%! 100 pesos po, isdang kabase. Oo, malalaki yan! Tapos yung isdang bikaw. Eto, 50 pesos po, no? Oo! Yan, 50 pesos po yan. Tumpukan po yan. Dami na yan! Ayan, oh. Malaki yan! 50 pesos lang po ang tumpukan. Ha? Ito na lang. 50 pesos po ang tumpukan po dito. Marami. So, dito tayo, no? Ako, mag-sentro ka kasi. May puno na ako rito eh. Kaya ko na pagulungan. Yan, may mga presyon na po. Ito po, 40 pesos po ang tumpukan. Boss Lando. Dalawing ba rin mga bro? Yan, 40 pesos po yan, yung isdang bikaw. 40 pesos lang po, mabibili nyo po dito sa Malabon Fish Market. So dito po, 140 pesos po, pangdaing po. Ipon, 280 ang per kilo. Te, pwede bumili 1 kilo, no? 1 kilo. Boss Lando. Bibigyan kita. Te, papasyal-pasyal ka na lang sa Pasig, ah. Kasama mo yung pamilya. Makikijoin sana ako kumain ng ano eh, ng kinakain sa Jollibee. Ay, yay, isa ba mga bata? Ganyan.
no? Tanggap. So dito may mga talaba po at daing. Tapos meron din pong mga tindang halaan. Magkano dito, Nay? 50 lang isang tabo. 50 sa tahong. Taong 50, isang daan pa rin. Talaba niya 100 pesos din po, no? 100 Ito 100. tabo. Isang tabo po yan, 100 pesos. Tapos, 70. Eh, dito lang malayo. Dito lahat malayo. Eh, nakakabahan tuloy ako. Sabi pa. Ay, senda. Hindi naman nakakami.